sa Telo ko. Saka mag-ansang drone naglupad. Saka mag-ansang drone naglupad. Nandito kami sa Kabayanan. Hindi namin alam kung nasaan na napunta. Ayun, si Isbong, si Geger, at si Vicente. Naghahanap kami ng drone. Baka nandyan lang sa gilid-gilid. Hindi ko na yung pamangkot. Di ba pa ano na? Dito kami. Kung saan. Basang kawayan naman. Ang balay ng puti. Ito yung mulan dito. Galaya. Hari ko. Ay mo tangan na ilang bel pa ang makita tagunta. Ay matuwa nga doon. Basta ito ganitong last tong ano. Damo tong kawayan ho. Doon pa to. Ito. Ay pa kung mabakakalwa paano na bakal mo? Makakahanap. Hindi na namin mahanap yung drone. Goodbye drone. It's Isbong's drone. Ang baba wala eh. Babalik na kami sa kalsada. Hindi. Yan pa rin. Pauwi na kami. Bebe, what's the news? 1 hour na 1 hour. Oh no. Goodbye drone. Balik na kami. Wala ka mo basta. Huwag mo ka balumag ano sa sakwa. Ako? Yes, balik na kami. Ako matod sa'yo, dito na ako. Yes sir? Oo. Nakikita nyo? Wala. Hindi kayo Why? na to, kumang ino kanal. Matagay mo Mas aga na lang. Second price na, unang ano. Oo. Kaya na ka, dito sa Ginabi. Ginabi. So walang shake. Walang drone. Walang shake. Hindi, basta Ito. So back to court. Oh. Ayan. Goodbye. I-vlog ko na sila yun. May video pa to eh.